Nagsimula ang kwento sa pagpapakita sa isang lalaki na nagngangalang Mr. Kim. Noong araw na iyon nag-aaral siya para kumuha ng C-Package exam para makuha ang kanyang diploma sa high school. Dahil hindi pa nagtapos ng high school si Mr. Kim, kaya nagpa siya siyang mag-restudy at kumuha ng C-School Package para makapag-aral ng kolehiyo. Kasama niya ang kanyang tutor at halos araw-araw ay nag-aral ng mabuti si Mr. Kim. Subalit laging galit ang guro dahil nahihirapan si Mr. Kim na intindihin ang mga aralin. Dahil nahihirapan si Mr. Kim sa pagunawa sa mga asignatura sa paaralan lalo na sa matematika Nang si Mr. Kim ay hirap na intindihin ang aralin, biglang may dumating na grupo ng mga tao sa lugar na may bitbit -bit na isang taong malubhang nasugatan. sugatan Siyempre nagulat ang guro sa pagdating nila, hindi na ng guro na gangster boss pala ang pinagalitan niyang estudyante Nang malaman niyang gangster ang estudyante niya, ang guro ay mas nabigla Dagdag dito pa ang mga tauhan ng gangster boss ay may dinala na malubhang nasugatan at lumabas na ang taong iyon ay kasamahan nila na nagtaksil sa kanila. Dinala nila ang taong ito sa lugar ni Mr. Kim para iulat ang kanyang pagtataksil. Gayunpaman sa halip na humingi ng tawad ang taksil, ay sinubukang tumakas sa pamamagitan ng pagbihag sa guro. Dahil dito ay kailangan ni Kim na ipakita ang kanyang kalupitan bilang isang gangster boss upang harapin ang taksil. Pagkatapos na makitungo sa taksil, bumisita si Mr. Kim sa kanilang pinono sa gang. Pumunta siya doon upang parusahan ang nasabing taksil. Subalit ang pinuno ng gang ay masyadong mabait at pinatawad ang nasabing taksil. Sabay tanong ng pinuno tungkol sa pagunlad ng pag-aaral ni Mr. Kim. Sa sandaling ito ipinahayag ni Mr. Kim ang kanyang pagnanais na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Ngunit hiniling sa kanya ng pinuno na sumuko na lang siya. Dahil gusto niyang ipasa ang Chilson Gang kay Mr. Kim. Kaya nagduda si Mr. Kim sa alok ng mga pinuno at nag-isip tungkol dito habang umihit-hit ng kanyang sigarilyo sa tabi ng kalsada. Ngunit bago pa man maubos ni Mr. Kim ang kanyang sigarilyo ay nakita niya ang isang high school student na gustong tumalon sa tulay. Agad na tumakbo si Mr. Kim papunta sa lalaki para pigilan ito. Gayon pa man dahil sa matinding traffic ay nahirapan si Mr. Kim na tumakbo patungo sa lalaki. Ngunit noong nasa ilalim na siya ng tulay si Mr. Kim na bundle sila ng isang truck. Nang magising si Mr. Kim nakita niya ang lalaki na nakahandusay sa gilid ng kalsada dahil na itulak siya nito. Pero bago pa man siya makapagsalita na na naman siya ng isa pang truck. Sa oras na ito nawalan ng malay si Mr. Kim. Pagkatapos ay biglang nagising si Mr. Kim sa hospital na mahina ang katawan. Si Mr. Kim nakaramdam ng pilit dahil pakiramdam niya ay pamayat siya at mahina ang kanyang paa. Sinubukan ni Mr. Kim na alamin kung ano ang nangyari. Ngunit laking gulat niya nang makita niya ang kanyang mukha sa salamin. Ito pala ang mukha ng high school boy na iniligtas niya. Kaya si Mr. Kim ay nag-isip na ang lahat ng ito ay isa lamang guni-guni o panaginip lang. Kaya hindi niya pinag-isipan ang bagay na iyon. Dahil sigurado siyang pagising niya ay babalik na sa normal ang kanyang katawan at mukha. Gayon pa man dumating ang kanyang mga tauhan na sina Dong Soo at Jong Chul at nagparamdam sa kanya. Noon lang napagtanto ni Mr. Kim na ang katawan at mukha niya ay tuluyan nang nag-transform sa pagiging high school student na kanyang niligtas. Pagkatapos ay pumunta sila para sabihin sa kanya na namatay ang amo nila sa pagsisikap na iligtas itong high school student. Sinubukan ni Mr. Kim na kumbansihin sila na ngayon ay nasa katawan siya ng binatang ito. Pero hindi nila naintindihan ang sinasabi ni Mr. Kim at nagagalit sila. Buti na lang Anden ang leader ng mga gangster at pinakiusapan ang mga tauhan niya na huminahon at hayaan ang binata. Pagkatapos ay pumunta si Mr. Kim sa mortuary upang makita ang kanyang walang buhay na katawan. Ayaw niyang makulong sa loob ng katawan ng isang high school student. Kaya naman bumalik si Mr. Kim sa pedestrian bridge para ulitin ang mga pangyayari noong gabing iyon at umaasa siya na kung siya ay tatalon at mamatay, ang kanyang espiritu ay babalik sa kanyang katawan. Gayunpaman ang teorya niya ay mali at si Mr. Kim ay nagising pa rin sa loob ng katawan ng high school student. Matapos ang isang nabigong pagtatangka si Mr. Kim ay sumuko at nagbitiw sa kanyang sarili sa pagtanggap sa kanyang buhay bilang isang high school student na nagngangalang Song Hiyan. Hindi maiisip ni Mr. Kim kung bakit nalipat ang kanyang kaluluwa sa isang high school student. Biglang may pumasok na babae at agad na nagalit sa kanya dahil sa hindi kilala ni Mr. Kim ang babaeng kaya nagtataka ito. Sinabi ng babae sa kanya na pagod na daw siya sa pagsisinungaling sa amo para protektahan si Song-hyeon at ang kanyang ina. Pagkaalis ng babae ay nakita ni Mr. Kim ang isang tablet na nakalagay sa sofa. Dahil sa curiosity na sinubukan ni Mr. Kim na tingnan ang laman ng tablet. Lumabas mula sa tablet ay nakita niya na palaging nagsulat si Song Yian ng diary. Inilalarawan ng kantang ito ang buhay ni Song Yian na napakalungkot at lagi siyang binubuli ng kanyang mga kaklase physically at mentally. Pinakiusapan pa siyang magnakaw sa kanyang sariling tahanan at magbigay ng mga mamahaling gamit sa isang buli na nagngangalang Hong Jaemin. Hindi rin siya pinansin ng kanyang nanay at tatay at ang hindi magandang relasyon niya sa kanyang pamilya ay lalong nagpalala sa kanyang kalagayan. Bukod pa kay Hong Jimin at lahat ng mga estudyante sa paaralan ay itinuring si Song yi Yan bilang isang pervert at stopper. Dahil madalas niyang tinitigan ang isang estudyante na nagnangalang Choi seok kahit na hinahangaan lamang siya ni Song yi Yan at gusto niyang maging kaibigan ito. Matapos malaman na miserable ang buhay ni Song Yi-hyeon, nagpasya si Mr. Kim na manatili sa loob ng katawan nito para baguhin ang kanyang buhay. Matapos makita ang diary, nakaramdam ng inis si Mr. Kim kay Hong at nagpas siyang maghayganti habang siya ay nasa loob ng katawan ni Song Yian. Kinabukasan nagpas siya si Mr. Kim na bumalik sa bahay ni Song Yian at ipagpatuloy ang buhay bilang high school student. Pagdating niya sa bahay ay sinalubong siya ng isang kasambahay na mukhang tuwang-tuwa sa pagbabalik niya. Sa sofa ay may isang babaeng natutulog ito ay ang nanay ni Song Yian na laging natutulog sa sofa tuwing siya ay lasing. Nalaman niya sa kasambahay na anak siya ng number one businessman sa Korea ang OK Construction. Pero nabalitaan ni Mr. Kim na miserable ang buhay ni Song Yi dahil laging lasing ang kanyang ina. Dahil sa stress sa pagiging pangalawang asawa ng chairman ng OK Construction. Noong wala ang chairman sa bahay ang kanyang ina ay na-pressure sa pag-iisip ng sekretarya ng chairman na sinusubukang kontrolin ang kayamanan ng kanyang ina. Binigyan din ng sekretarya ang kanyang ina ng alak para lagi siya lasing at laging magulo ang buhay nito. Ginawa ng sekretarya ang lahat ng ito para hindi magmana ang ina ni Song Yi matapos ng pagkamatay ng kanyang unang asawa. Napakakomplikado ng pamilya ni Yan at hindi comfortable si Mr. Kim sa buhok ni Yian Yi na dahilan para magmukha siyang mahina. Kaya nagpa siya si Mr. Kim na gupitan ang buhok nito para mas maging fresh siyang tingnan. Pagkatapos magahit ng ulo pinili ni Mr. Kim ang kanyang bagong uniforme para sa paaralan bukas, subalit siya ay natalante dahil hindi niya alam ang estilo ng mga kabataan ngayon. Pagkatapos pumili ng uniporme, hindi nakalimutan ni Mr. Kim na dumaan sa bookstore para mag-aral. Hindi niya pababayaan ang buhay ni Ian na kailangan niyang magpatuloy sa pag-aaral para hindi bumaba ang kanyang mga grado dahil sa alam niyang hard learner siya. Habang pumipili ng libro, biglang may nakabangga siyang high school student na parang kaklase ni Ian. Dahil hindi alam ni Mr. Kim kung sino siya, hindi niya ito pinansin habang naghahanap ng mahalagang basic textbook sa paaralan. Nang tuluyan ang gumaling ang katawan ni Hian ay sinubukan ni Mr. Kim na masanay. Sinubukan na rin niyang mag-ehensisyo dahil kailangan pa ng katawan ni Hian na mag-ehensisyo. Paminsan-minsan ay pumupunta siya sa headquarters ng kanyang mga kasamahan para tingnan kung kumusta na sila. Ngunit ang lalaking ito ay hindi na naglakas loob na bumati sa kanila dahil iba na ang katawan niya. Sa wakas sa unang araw ng pasukan ay nagsimula na pagkatapos ng mahabang bakasyon. Kinabahan si Mr. Kim dahil isa siyang middle-aged na lalaki na matagal nang hindi nag-aaral. Sa bago niyang hitsura at formal na paraan ng pagsasalita na parang matanda. Naging awkward si Ian at hindi alam ang gagawin sa paaralan. Habang nasa classroom si Mr. Kim ay pakiramdam na nagbago ang mundo simula nung huling pumasok siya sa school. Nung pumasok si Mr. Kim sa classroom na may bagong forma, ang mga kaklase nito lalo na ang mga babae ay namangha at hindi nakilala si Ian. Laking gulat nila pagkatapos kumuha ng attendance ang kanilang homeroom teacher at lumabas na ang gwapong estudyante na pinag-uusapan nila ay si Ian na dating isang lampa. Matapos malaman ng lahat, lumapit sa kanya si Jamin para ibuli e ulit siya. Nang makitang paparating si Jamin masaya si Mr. Kim dahil ito na ang sandali na hinihintay niyang maghigantay kay Jamin. Pagkatapos ay dinala si Kim ng mga buli at mga kaibigan sa likod ng paaralan para turuan siya ng leksyon. Subalit hindi nila inaasahan na ngayon ay nagbagong anyo na si Ian ay hindi na natatapot sa kanila. Na may mabangis na titig na pinalo ni Mr. Kim ang mga bully. Gayon pa ang payat na katawan ni Ian ay nabigo siyang durugan silang lahat. Matapos matamba ni Jamin si Mr. Kim ay pumasok sa kanyang subconscious at nakilala ang espiritu ni Ian. Gayon sa halip na pasalamatan si Mr. Kim para sa pagligtas sa kanya hiniling ni Ian kay Mr. Kim na umalis kaagad sa kanyang katawan. Sumuko na siya sa kanyang buhay at desperado na siya. Dahil pinagtagpo sila ng tadhana ng ako si Mr. Kim na babaguhin ang buhay ni Ian at pangangalagaan ang kanyang ina. Si Mr. Kim nang magising mula sa kanyang subconscious ay sinalubong siya ng binata na kabunggo sa kanya dati sa bookstore. Ang taong iyon ay laging sumusulput sa hindi malamang dahilan at parang siya ang matalik na kaibigan ni Ian. Pumunta sila sa isang school's infirmary para gamutin ang mga sugat ni Ian at doon niya na nalaman na ang estudyanteng ito ang taong gusto ni Ian na maging kaibigan. Malapit silang magkaibigan na iba sa nakasulat sa diary ni Yian. Naghinala siya na ang kaharap niya ngayon ay hindi ang tunay na Yian. Dahil ang Yian na kilala niya ay sobrang mahiyain at hindi makikipag-usap sa iba at lalo pang tumawa ng malawak tulad ngayon. Pilit na sinusubukan ng binata na ipagtapat ni Mr. Kim kung sino talaga siya. Dahil gustong malaman nito kung nasaan ang tunay na Yian. Dahil may malaking sikreto na si Yian lang ang nakakaalam. Pagbalik sa silid-aralan si Mr. Kim ay labis na nalito sa mga mag-aaral na may iba't ibang stationery mark sa kanilang mga takdang aralin na may iba't ibang kulay. Dahil noon sa kanyang kabataan ay wala pa ang mga ganyang gamit noon. Sa kanyang inosenteng ugali hiniling ni Mr. Kim sa mga babae na mamili ng mga gamit sa paaralan. Ayaw nilang sumama kay Hian, pero buti na lang may isang cute na babae na parang may crush kay Yian at pumayag siyang sumama sa kanya. Pinasakay niya ang babae sa kanyang marangyang sasakyan at pagkatapos ay nag-treat siya ng masarap na pagkain para tulungan siya. Sa huli ay parang naging komportable ang mga babae na kaibiganin si Yian matapos e treat ng dinner ni Yian. Gayun habang si Mr. Kim ay kausap ang mga babae ay biglang sumulpat ang binata na si Choi Sekyong dahil curious pa rin siya tungkol sa kanya. Si Sekyong ay patuloy na nagsisikap na alamin kung sino ang taong nasa katawan ni Hian. Gayunpaman si Mr. Kim ay walang pakialam sa kanya at ipinagpatuloy niya ang kanyang mga aktibidad tulad ng isang high school student. Nang matapos ang oras ng sports, sa pasukan ng paaralan ay nakita ni Mr. Kim na dumarating ang sekretarya ng kanyang ama. Isang bagay na agad na hinayla ni Mr. Kim ang babae bago pa man makipagkita sa punong guro. Dahil gusto na pala ng sekretarya na ilipat si Ian sa ibang bansa at doon pumasok sa paaralan. Tingnan niya ang pagiging lalong mapagmataas na sekretarya, sinubukan ni Mr. Kim na iligtas si Ian sa pamamagitan ng pagsira sa pagpapahalaga sa sarili ng babae. Matapos sampalin siya ng babaeng akala niya ay susuko si Ian at magsisisi sa kanyang mga sinabi. Gayunpaman dahil ang sa loob ng katawan ni Ian ay isang gangster boss ay hindi siya madaling sumuko. Nagpatuloy si Mr. Kim sa pagsasalita sa sekretarya sa pamamagitan ng pagbanggit sa lahat ng kanyang mga bisyo. Laking gulat ng babae nang makita si Hiyan na dati ay isang tahimik na binata at ngayon ay handang lumaban sa kanya at harapin siya. Galit na galit siya habang siya ay umalis ng paaralan. Sa gabi ay nahihirapan pa si Hiyan sa matematika, kaya humiling siya kay Sekyong na turuan siya dahil alam niya na si Sekyong ay matalino. Pagkatapos ng pagtuturo kay Mr. Kim si Sekyong ay sumabog sa malamig na pawis. Nang matutulog na sana siya nang maalala ang pangyayari ng pinagbantaan siya ni Sekyong at hindi pa rin alam kung ano ang sikretong hawak ni Hiyan. Ngunit tila may masisira si Sekyong kung malalaman ito ng publiko. Kinabukasan habang nasa pampublikong paliguan ay nakita ni Mr. Kim ang kanyang mga dating subordinate. Si Mr. Kim ay tinawag silang mga boy na nakakasakit sa kanila. Noong tuturuan sana nila ng leksyon si Mr. Kim bigla niyang binugbog ang mga vital area nila hanggang sa halos pumutok na sila. Matapos maligo dumating ang dating tao ni Mr. Kim para dalhin si Jamin at ang kanyang mga kaibigan dahil gusto nilang sumali sa kanilang gang tinanong nila ang mga gangster kung mayroon bang anak ang kanilang boss. Dahil sa mayroong isang mag-aaral na nagsasabi na anak siya ni Mr. Kim. Pero sinuguro ng mga gangster na walang anak si Mr. Kim dahil hindi pa ito nagpakasal. At sa ngayon ay bumuo sila ng panibagong gang. Samantala kinausap pa rin ni Sekyong si Mr. Kim, gusto pa rin niyang malaman kung sino talaga ang nasa harapan niya. Subalit nakita ni Sekyong ang magulong sitwasyon ng pamilya ni Yian at ang kanyang lasing na ina. Kaya naman pinapante ni Yian si Sekyong sa kanyang kwarto at hintayin siya. Gayunpaman pagdating ni Sekyong sa kwarto ni Yian ay hinalugog ito ang silid na naghahanap ng ebidensya ng sikretong itinatago ni Yian tungkol sa kanya. Dahil sa wala siyang makita, tinanong ni Sekyong si Mr. Kim kung nasaan ang totoong Yian. Dahil patuloy na nagsasalita si Sekyong at pinagalitan si Mr. Kim sa wakas ay sinabi ni Mr. Kim na namatay ang tunay na Yian nang tumalon siya sa tulay. Hindi malinaw kung naiintindihan ni Sekyong ang pahayag na ito. Ngunit ang kanilang pag-uusap ay kailangang tumigil dahil ang biglang nagwala ang ina ni Ian at sinubukan ni Mr. Kim na pakalmayan siya bilang isang anak. Gayon pa man ang ina nito ay patuloy na nagalit at sinisisi si Ian sa lahat ng kanyang paghihirap. Nanlumo ang ina ni Ian dahil naputol ang kanyang karera bilang isang artista matapos ikasal at ipanganak si Ian. Itinuring niya si Ian ang pinagmumula ng mga problema sa buhay. Pagkatapos ng mga kaganapan, nagpatuloy si Mr. Kim sa pakikipag-usap kay Sekyong habang nakikinig ng musika. Si Sekyong ay nagtataka pa rin kung sino ang taong nasa harap niya. Subalit hiniling ni Mr. Kim kay Sekyong na itigil ang pag-alam kung sino siya. Dahil ang nasa harap niya ay ang tunay na katawan ni Ian. Habang tatapusin na nila ang pag-uusap ay biglang natakot si Sekyong nang tumawag ang kanyang ama at pinauwi siya. Tila takot na takot si Sekyong na parang pinagbabantaan ang kanyang buhay. Pagdating sa bahay natakot si Sekyong nang makita ang kanyang ama. Ang kanyang ama ay napakalupit hindi niya pinahintulutan ang kanyang anak na umuwi ng late at maglalaro sa malayo, sinundan pa niya ang kanyang anak gamit ang GPS. Hindi pa alam kung bakit ang kanyang ama ay napakalupit at protective gayon pa man ayaw niyang malagay sa gulo ang kanyang anak. Dahil maaari nitong silain ang kanyang career bilang prosecutor. Nang bumalik si Ian sa paaralan kinabukasan ay naghihintay si Jamin at ang kanyang mga kaibigan. Sinubukan nilang ebuli si Ian sa pamamagitan ng pagpapakita sa kanya ng video na kinunan nila sa pambubuli. Akala nila babalik si Ian sa pagiging mahiyain matapos makita ang video. Gayunpaman sinong mag-aakalang salamat sa video mas lalong sumabog ang emosyon ni Mr. Kim at hindi na siya makapaghintay na bugbugin sila sa likod ng paaralan. Hinamon ni Jamin si Ian ng isang one-on-one -on -one na laban. Dahil dito masaya si Mr. Kim na kalabanan si Jamin at ang kanyang mga kasamahan. Bilang resulta hindi mapatamba ni Jamin si Ian tulad ng unang beses nilang nagkaharap. Asahan niya na ang taong dati nilang inaakala na lampa at takot ay nambubugbog na sa kanila. Siyempre hindi na nila kayang talunin si Yian na ngayon ay sinapian na ng kaluluwa ni Mr. Kim na isang gangster boss. Dahil patuloy na nasa katawan siya ni Yian ay nagtagumpay siya sa pagbabago ng kanyang katawan. Abangan ang susunod na karogtong ng ating kwento. Salamat sa panonood kaibigan.